Hello guys! Welcome back po sa aking YouTube channel. At kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube, subscribe po ng aking YouTube channel. At paki-hit na rin po yung bell para maging updated po kayo sa aking video. At today, samahan niyo po ako mag-repot ng aking mga halaman. Gusto pong paramihin. So let's go! So, malaki na po yung aking halaman. So, using this basket, hindi na po siya pwedeng gamitin kasi may sira. So, bibigyan po natin ng remedyo. Gagawin natin, babalutan po natin siya ng coco fiber. Maganda rin naman po itong coco fiber sa halaman. Nakakatulong. So, double purpose. Nakagamit na tayo ng sirang gamit na recycle ba. At very good po sa halaman ng ating ginagawa. Kasi kung nalagyan po natin siya ng coco fiber na doon magpapaikot-ikot lang yung kanyang roots. Lagyan na po natin ng mixture ng lupa. Iriripat ang aking alocasia kasi masyado siyang nagigay ng araw doon sa kanyang pwesto. Although healthy naman siya, kaya lang pagdating ng hapon, lambot na siya kasi masyado siyang exposed sa araw. So bala ko siyang ipasok sa loob. Make sure guys, kapag nagripat tayo, kasama po yung lupa niyo dati para hindi po siya mahihirapang mag-survive. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on. So, okay na po. Hindi na siya kasi makapal po yung fiber niya. Yung coco fiber na inilagay, yung lupa hindi na basta-basta babagsak. Tapos, as you can see, mayroon po siyang damage. So, lalagyan natin po siya ng tali na ito. Flexible wire. Transfer po natin siya dito sa aking hindi na rin pong ginagamit na kasi nilalagyan po ito dati ng mga anak ko ng toys, so hindi na po nila ginagamit. So dito natin siya ita-transfer. Sakto. O diba? Beautiful. Native ang dati yan. Kasi medyo may kaluwagan yung basket. So, sisiksikan ko muna siya ng coco fiber. At the same time, para in case na mag-leak yung water, pero mukha naman hindi kasi
As I can say nga na nasanay kaming gumamit nitong mga recyclable pot. Wala namang nagiging problema. So just in case lang na siksikan lang natin siya ng coco fiber. Ito po yung sinasabi ko kasi hindi siya lumaki. Super tagal na dyan. Siguro mga 6 months or more than 6 months na siya. Purong lupa po ang inilagay ko sa kanya. So yung kanyang ugat hindi agad ba mag-spread. Kaya ang bagal-bagal niyang lumaki. Nung lipat ko siya dito, mas malaki siya. Pero ito, lumiit. Instead na lumaki, sa paliit siya kasi nga yun nga po yung walang nutrients yung lupa or yung lupa masyadong magsiksik. Kaya ayan, natutunan ko po na maglagay talaga ng mixture ng coco peat, ng coco fiber at ng coco chips. So ayan, paluwagin natin yung kaniyang roots. So ayan po, for sure mag-i-spread na ang kanyang roots. Oh, di ba? Super hirapan talaga siyang lumaki. So yun nga guys, ang talagang nire-recommend ko po, kung hindi pa po kayo gumagamit ng coco peat at saka ng mixture ng coco peat, try nyo na pong gamitin kasi super ganda po siya sa halaman. So ayan, maluwag na siya. Lagyan ko siya ng mixture. Parang medyo bawasan. For sure guys, gaganda na yan. There's no one I can turn to, and I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never meant to last. Dito sa Coco Goods, ano po siya, habang nabubulok ay nagkakaroon po ng nutrients ang ating
ang ating halaman. I'm moving on. Ito naman masyado pong marami yung kanyang ipa. Hindi rin maganda kasi lalo hindi naman na-burn yung ipa. Hindi rin po maganda sa halaman.